So isang napakaliwalas na araw para sa ating lahat. Hunting tayo ulit guys. Tulad ng parati kong sinasabi sa inyo guys, sa mga bago pa lang na napadaan sa ating YouTube channel, subscribe naman po yung channel natin. At kung ano man po yung maging reaction nyo, comment lang po sa ating comment section. So ayan, antabayanan po ang ating kaganapan sa ating content sa araw na to. Tara, ulupin natin. Subali, doon natin tinira guys, oh. Parang hindi naman alimukon yung tinamaan natin. Ang laki yung pagkabagsak niya. Tara, ulupin natin. Parang mas malaki yung pagkabagsak niya guys dito. Uy, punay. Matatawagan pala yung punay kahit yung patunog natin is pang alimukon. Yan o. Oh. Punay. Ayan, so yung unang patama natin guys, punay. Akala ko walang punay dito. So, may mga punay dito guys. So possible na may kinakain sila dito. Kasi nagpapatunog lang tayo ng Bluetooth speaker natin dito guys. Nandun yung Bluetooth speaker natin. Yun o. So ayos. Nakaisang punay na tayo. Stay tuned. May punay pala dito. Ayos ah. Manlaki ng katawan. Ayos, ayos. So, medyo masukal yung daan guys. So, ilabas ko na yung itak ko. Para may panlinis tayo konti ng mga damo. Medyo masukal kasi yung daanan natin. So, ito. So, maganda yung palagi tayong nagdadala ng ating itak. Tara ulit. Pangalawang patama natin. Nakaw. Asan na? Ay, nandun pala sa baba. Gumulong pala dito guys. So ito, alimukon. So nakadalawa pa lang tayo. So ang tagal nating naghintay guys. Ang tagal nating pinatunog yung Bluetooth speaker natin. Doon nakasabit yung Bluetooth speaker natin. Tapos dito tayo pumesto. So estimate natin is mga nasa 35 yards yung layo.
So ito, nakadalawa pa lang tayo, hapon na. Di bale, nakatira tayo ng isang punay. Okay, stay tuned. Two hours later. So wala guys, matumal lang alimukon. Buti na lang sana dyan tayo nagpunta sa kabila. Wala, bihira yung alimukon dito guys. Siguro wala silang makain dito kasi dyan sa kabilang bundok maraming mga puno ng balite dyan. So hindi natin alam, baka namunga na sila kaya walang alimukon sa ating napuntahan. Mag alas 4:30 na. So uwi na tayo. Nakakahiyang sabihin yung nakuha natin guys. Ang hirap pa naman yung daan kasi matarik. Tanaw na natin yung kapatagan na napakalawak. Medyo mahirap yung daan at saka masukal pa. So ito yung pinaka boring siguro na content natin guys. Hindi naman kasi natin inagahan yung pagpunta dito. Pumunta tayo dito is mag-aalauna na, kaya wala tayong napala. So the best talaga kung mas maaga sana tayo. So ito, uwi na tayo kahit hindi pa lumubog yung haring araw kasi baka matagalan tayo dyan sa daan. Kasi ito nga, bihira yung nagpupuntang mga tao dito guys sa ating napuntahan na area. So dati nagpupunta ako dito guys, pero hindi ako umaabot dito sa bandang itaas, hanggang dyan lang ako sa baba kasi ito nga napakasukal. So first time kong galugarin dito guys na bundok. Swertihin man tayo o malasin tayo, i-upload pa rin natin itong content natin para fair naman tayo sa inyo guys. Ganon talaga guys, hindi lahat ng araw is swerte mo sa paghunting. Mas mabuti na lang sana na dyan tayo sa kabilang bundok nagpunta. Mas marami siguro silang makain dyan kaya bihira dito. Meron man dito kaso napakailap. Ayaw naman nilang lumapit. Di bale, nakapag-adventure tayo. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, nakakayamang i-upload pero para fair naman tayo sa inyo guys. Hindi lang puro swerte yung pagka-hunting. May mga time din na katulad nito na wala, minalas tayo. So ganun talaga guys. Although makapal yung kakahuyan dito, bihira naman yung alimukon. Mas marami pa nga yung alimukon dyan sa may tabi ng ilog. Kaso yun nga, maraming nagpapaputok ng buga. Tsaka medyo malakas pa yung agos ng tubig. Maingay, kaya di tayo makapagtawag dyan sa ilog. At least napuntahan natin to at nalaman natin na ganito pala dito. Bihira yung alimukon. Mas maigi na lang sana na di tayo nagpatuloy dito hanggang dito sa tuktok. Kasi dati yan lang tayo sa bandang ibaba. Hindi na ako nagpupunta dito kasi ito nga napakasukal dito. Ayan. So let's go. Mapatunayan na dadalawa lang yung nakuha natin. So ito, dadalawa lang yung nakuha natin.
natin, isang punay at saka isang alimukon. Buti nga may punay pa dito eh. So yun guys, hanggang dito na lang yung content natin. Sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat. At kahit boring yung content natin is napagtiyagaan yung panoorin. So hanggang sa muli. Sana hindi kayo magsawa na panoorin ang mga content natin guys. Ayan, alas 5 na. Pasado alas 5 na. Lubog na talaga yung araw. Napakataas lang kasi yung kinaroroonan natin kaya maliwanag pa. At samantala tayong nagpahinga. Kasi kahit napakagaan yung unit natin, mahirap yung daan guys. Hinihingal rin tayo. So ayan, sana huwag kayong magsawang manood sa ating mga hunting content. Hanggang sa muli. Peace out.